much congested area. Yeah. So I will help you. Okay. You are trying. Otherwise, not back of your tail in the door. You won't ask another door. Okay? Okay, yeah. We will try. Oh yeah. So. Guys, yung mga slow down na ganito, dapat pay attention tayo kasi delikado to. Ay, nakita nyo naman, oh. Oh. Wow! Oh. Kurba-kurbada eh. Tiw, tiw, tiw. Marami yan hanggang doon. Ayun guys, ha. Mabagal lang ang takbuhan natin sa ganito, ha. Tandaan nyo kapag tumatakbo kayo ng ganito na winding road, kailangan mabagal lang kasi kapag mabilis ka na winding na ganyan, matutumba ka sa right side. Kapag mabilis ka rin na winding pa right side, matutumba ka pa left side. Yan. Ay tandaan nyo, At isa pa, kung hindi man kayo matumba, yung mga load nyo sa loob ng trailer, dahil sa winding, tumba sa kanan, tumba sa kaliwa. Ilang beses na ako natumbahan yan, yung mga bago-bago pa ako. Ay nag-iingat na ako. Tamang ingat lang, ingat-ingat lang tayo, para sa ganun hindi tayo magkaroon ng problema, hindi maaberya. Kasi bilang owner operator guys, owner operator, kapag natumba mo yung load mo, magbabayaring ka. Ikaw magbabayad nun, si owner operator ka. Hindi mo naman pwedeng idahilan na liko-liko kasi ang daan, sir, kaya natumba yung load ko. Hindi pwede yung ganon. Bilang driver, bilang operator ka ng isang equipment, bilang truck driver, alam mong liko-liko yung daan, di magdaan-daan ka, yun lang naman yun eh. Everything is preventable, mga idol. Ganyan lang, katulad nito, kurba-kurbada. Daan-daan lang, makakarating din tayo sa ating destinasyon. Ang importante, walang damage ang product, walang damage ang truck. Yun, tuloy-tuloy lang ako. Maya-maya andun na ako sa Calgary, pero hihinto muna tayo rito sa may border ng Alberta para brake tire check. Inspectionin ko muna unit para tuloy-tuloy lang, para walang problema. Alright guys, welcome to Alberta. Ito muna tayo at mag-conduct tayo ng brake tire check. Alberta, Alberta, Alberta. Na all, nasa Alberta. Alright guys, ayan, mag-conduct muna tayo ng brake tire check dito sa ating unit para siguradong walang problema. First of all, temperature 40. Matigas, matigas. Yun, yata ang photo kapapanglagay ko kagabi, wala na ba agad? Hindi, marami. Meron din gusto magpa-picture.
May dadaanan tayong mga timbangan dyan guys eh. Tama-tama umihi na rin ako, kaya sinamantala ko na rin ay yung mag-brake tar check dito, tsaka mag-check ng aking ilaw ng unit. Yan guys ha. Andito na naman tayo sa Alberta, no? Guys, sa mga nakasunod sa video vlog ng Lakay Trucker, no, sa previous video natin, yun nga, na ubusan ako ng oras dyan sa Blaine, Washington, pero marami pa akong driving hours naman talaga. And then nag-reset ako sa Oregon, which is doon sa pinikapan natin. Yun. Tapos yun nga, itong load natin ito is delivery bukas sa Calgary, Alberta, which is andito na tayo sa Alberta ngayon, White Rose County. Nakikita natin guys ha. Andito tayo sa Crown Nest. Andiyan yung mataas na bundok. Ayan ha. Pwede magpa-picture dito. Ikot-ikot lang tayo sa Amerika eh. Yan. So what it says, Crown Nest welcome you, Crown Nest Pass. Ayan na si Cordapia. Lahat ng ilaw sa taas gumagana. Yun. Alright. Ayan. Wala pa, hindi pa sinasabi sa akin kung anong pangarga natin after natin ma-unload dito bukas. Wala pa eh. Siyempre walang opisina ngayon. Kumbaga Sabado, Linggo, travel time kasi ngayon guys ng mga truck driver eh. Bukas pa yung ating ang ating delivery, kaya bukas pa tayo magkakaroon ng reload pagkatapos nating ma-deliver ito. Ang kagandahan lang dahil diretso rin naman yung sa atin, dispatching sa atin. Makakabawi-bawi tayo ng konti para sa ganun meron tayong pambayad sa ating malaki-laking babayarang alam nyo na, yung ating safety. But anyway, tara guys, nagkantak lang ako ng brake tar check. May 3 oras pa tayo. 3 oras pa, nasa Calgary na tayo. At maghanap ako ng tutulugan ko doon. Tapos bukas, yun, let's go. Guys, tara. Dalawat kalating oras pa. Kulang-kulang 3 oras. Nandun na tayo sa Calgary. Hanap tayo ng tutulugan. Yellow lane yan. Loko rin eh.
guys, morning. Ang sarap naman matulog guys. Malamig na kasi sa umaga eh. Parang naka-aircon pa eh. Malapit na talaga ang winter. At ang oras natin dito is 7:44. Ikutan ko lang yung truck at saka trailer, tapos punta na tayo sa sa delivery natin. Delivery na tayo para pag matapos natin dito eh bigyan na naman tayo ng assignment. Kamuta-muta pa tayo, kamuta-muta. Tara guys. Ikutan muna natin ang truck bago tayo maneho. Diretso. Ilaw. Reaper. Bumupa. Nasa tripod pa. Gulong. Matigas. Make sure natin may kandado po tayo. At saka bolt seal. May ilaw sa baba, sa taas. Huwag tayo magdadrive guys nang hindi natin chine-check ang unit natin. Ilaw sa truck. Okay. Madumi na naman ang truck. Buksan natin ang makina. Check natin yung langis. Okay guys, check natin lahat. Make sure walang tulo sa ilalim. Malinis, walang reglas core taps. Anyway, makina formation. Ang makina natin, chassis ID, serial number. Check natin ang oil level checking. Tuwing umaga, yan ang trabaho natin, mag-check ng langis ng ating unit. Okay pa. Hindi rin pwedeng punuin ito ng sagat guys, kasi magkakaroon ng bubble yung makina pagka punong-puno yung langis. Tama lang, kaya mayroon siyang dipstick eh. Sakto lang kapag nakikita natin yung na yan, kung saan na walang wala siyang yun, nandiyan ang label niya. Nasa baba ng max. Okay lang yan. Punta natin sa kabila.
Ah. Bagong-bago gulong ko, wala pang isang buwan. Rumi-rumi na yan. Mga 3 months. Nasa max pa. Okay, walang problema. Wala akong nakikitang hindi kaya-aya rito. Turbo, malapit na tayo magpalit na naman. Yun. Ayos, tara guys. Punta na tayo sa delivery natin para matapos itong ating assignment na to. Mabigyan na naman tayo agad-agad. Go. Let's go guys, let's go. Ayan guys, malapit na tayo. Lapit lang naman yung tinulugan natin kagabi dito sa dideliveran natin eh. Napakalapit. Wala pang 2 kilometro andun na tayo. At saka maganda pa yung mga binibigay sa ating load. Siyempre nag-aabol tayo pambayad ng ng safety ng truck, new EV mill guys. Kaya magsisimula akong magbayad nitong katapusan ngayong August 30 yan. Tara. Kunin na natin ito. Okay guys, we're here. Mag-check-in lang ako sa loob para mabigyan tayo ng tour. Hello? Alright guys, tara. Door 39 daw sabi niya. Hindi pala rito, kala ko dito. Pero buksan ko na tapos atras tayo ron. Buksan na natin to tapos atras tayo doon. Marami pang padlock oh. Mahirap nang ma-hijack ng pangarga. Kalahati lang. Kalahati. Pulutin natin para hindi tayo maka-aksidente. Asan yung isa?
Saan ba lumipad yung isang yun? Oh, ayun. Mamaya pag magpahugas yan. Tara guys, atras tayo doon sa door 39 na sinasabi sa akin. Alisin muna natin itong belt natin dito para pag nagbuhat tayo yan para dyan yan. Nakapag-almusal na rin ako. Maya maya handa na tayong mag-exercise. Napaka-narrow pala ito. Door 39. Ayun, talaga nga naman. Ayun oh. Subukan natin. Kailangan dito tayo sa left angle umatras. Pagkalanganin, babababain lang natin. I-guide niya ako. Para hindi ako ano, bait naman yan eh. Can you help me? Thank you. Pare, too much congested area. Yeah. So I will help you. Okay. You are try. Otherwise, not back of your tail at the dock. We won't ask another door. Okay? Okay, yeah. We will try. Oh yeah. Okay. So So, am I okay there? yeah, give me 1 minute to check the side. Okay, thank you. Napaka-narrow kasi guys eh. Napaka-delikado eh. Napaka-delikado. Maluwang dito pero dito sa pitan. Ayan, maluwang sa pitan.
Yeah, I will crank. Driver din to dyan sa kabila eh. Yeah, thanks. He's such a nice guy. Titignan daw niya. Tama mo, sasabitin ko yung sa kabila oh. I-crank ulit natin. Huwag lang madali ko yung kanyang ano. Sa kabila, tignan muna natin sa kabila, ang anggulo sa kabila. Baka may trailer dito sa kabila. Oh, yun. Buti na lang may tumulong sa akin para mag-umatras. Buti na lang may tumulong sa akin sa pag-atras. Kita mo oh, napakadikit dito sa truck niya. Tatamaan ko pa yata yung ano niya. Saktong-sakto. Thank you. Yeah. Yeah. Dikit na dikit oh. Alright guys. Mali kasi yung angle ng ano eh, ng dideliveran eh. Mali yung angulo niya. Kaya kita nyo oh, paano mo ba naman ano yan makukuha yung tama yan kung ganyan. Oh, maluwang dito. Doon sa dulo napakasikip. O doon sa may truck napakasikip. Kahit siya oh, hirap din siyang ano, hindi nga niya na-pwesto yung kanyang ano, guhit oh. Tama yung guhit niya, mali rin. Kasi nga yung angle hindi maganda. Ay sa kabila. Ayan o. Ayos. Vlog. Which one? I'm a vlogger. Vlogger? Yeah, Lakay Oh. Tracker. Oh, You wanna really? check YouTube? Yeah. Okay. You have Facebook? You wanna check? Yeah. Your Facebook? YouTube. You do, right? Yeah. Okay. Lakay, L-A-K-L-Y Allocated. A-Y. Right there, the first one. Okay. Yeah, that's me. Okay. That's yeah. Totally.
Oh, you subscribe right away? Yeah. Thanks, my friend. Thanks for the help, okay? It's okay. It's hard to get in here. Yeah, I It's know. so narrow. Yeah, I know. So the shipper said to me, you can get into 39, but I don't know if you can fit. Yeah. Yeah, that's why when I see you and I hit my horn and you help me, that means a lot. Thank you, my friend. Kamusta ka? Kumusta? Mabuti. Ikaw, kumusta? Okay, pare. Thank you. Okay. Take it easy. Okay, Yeah, take it I'll easy. check it. Thank you. Ayun guys, mabuti, mabait siya. Ayan, nakita natin ha. Grabe naman kasi yung angle eh. Dikit-dikitan eh. Buti may tumulong talaga sa atin. Okay. Alright, magantay na lang ako guys. Alright guys, ayan. Buti may tumulong sa atin. Thank you. Kanya lang, kahit naman ako kapag may nakita akong nahihirapan na mag-umatras at saka kailangan niya ng tulong, bababayin ko at tutulungan ko. Hindi natin kailangan yung panuurin at pagtawanan o kaya kutsahin. Kasi ang guys, ang pagdadrive ng truck, no? Pagmamaneho sa truck, hindi ganun kadali yan. Lalo na sa atrasan. Walang matagal, walang bago. Kasi kapag nagkamali ka sa pag-atras mo, in the end, tayo rin ang magkakaroon ng problema. Bilang ikaw driver, ikaw ang may responsibilidad niyan. Kaya dahan-dahan lang, mag-ingat lang tayo. Ayan, o yan. Pula na agad, nakita natin, oh. Oh, yun. Pula. Red light na. Ayan guys, antayin ko na lang ito. Tapos sabihin na lang sa akin kung saan ang pupuntan natin susunod. For the meantime, buhat-buhat muna ako. Exercise muna ako. Wala naman akong ginagawa eh. 30 minutes, 1 hour na exercise. Maano na sa atin yun. Kumbaga sa ano eh, mahaba na yun. Right. Few inches later. Alright guys, ayan. Green light na tayo. Yabantin natin. Tignan natin sa loob kung walang-wala na nga talaga tayong laman. Ladder. Now, I was working on the bell, on the rope actually. It was getting rather frayed. Buhay natin. Make sure walang laman para tuloy-tuloy na tayo. Alright. Oh, at nandito na rin yung paperworks. Tignan natin sa loob. Malinis, malinis. Very clean. Pulutin ko lang yung dumi mamaya. Wala, malinis. Malinis. Ayan. Tapos ang ating tapos yung ating assignment. Alright, tapos ang good thing guys, mayroon na rin ibinigay sa aking panibagong task. Saan ba siya?
sa akin yung aking dispatch. Yung sa akin. Okay. Once empty, drop this trailer in Ocean Trailer and drop 1511M. Let me know once you're done. Okay. Alright guys. So, punta ako sa Ocean Trailer at i-drop ko ito, tapos kunin ko yung 1511 na trailer. Parang gusto nilang gamitin ko eh. Guys, so paano? Hanggang sa muli natin pagkikita. Thank you for watching. Mayroon na naman tayong panibagong task na binigay sa atin. Kaya nagpapasalamat talaga ako. Tuloy-tuloy ang biyahe. At na-recognize nila yung ating hard work. Hindi pa ako umuwi, mag-iisang buwan na talaga. Pero okay lang, nag-usap kami ng asawa ko. Kailangan nating umataw ng biyahe hanggat binibigyan tayo ng magandang biyahe. Hanggang sa muli natin pagkikita guys. Thank you for watching. Mag-ingat kayo lagi. I love you all guys. You're all here in my heart. Peace up. Bye. Lakai Tracker.